ang official part 1 na ton, apat-apaton ta, no, sa Dinosi Alindra, kay Lablab, pakadto kay Ivan Silon. Tapos na, prepare sa kay Yores, pakadto kay 01. Alright, sa ato sa mga operators para mas klaro ko naton ang pagtumok nato sa keyboard, dapat dungan kita para hindi mag-wave ang ato sa sound. Dapat dungan kita tumok So partner, umpisa naton. Ladies and gentlemen, we have Lablab, Max, Triple J, and Ivan Chilo in 3, 2, 1. Lock it in just like that. Max, Triple J, and Ivan. Okay, next, kita no sa kay Yores, no? Check na to na ang iya sining audio. Dali lang yun, partner, ang ginapanawagan nanay kung sino man ang nakakita sa cellphone nga Oppo A5s, palihog lang ibalik ninyo dire sa may likod kay ABS ang cellphone. Sa liwat kung sino man kaninyo ang nakapudyot o kung nakapurot kang cellphone nga Oppo A5s, palihog ibalik lang dire sa likod kay ABS. Madamog nyo salamat, partner. Okay, ma-proceed ka, no? Ma-check ka na isang audio, no? Halika kay Yores. Okay, next, 3JS. RLJ.
0-1. All right. So, gentlemen, we have Unisex, 3JS RLJ, and 0-1. Ready? 3, 2, 1. Ang naging bigwas ang maras ng Furious, 0-1.